Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Poco, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po kasi yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Jerry Pasqueña ng Balatan. Normal na po yung pagbabawel ko at saka yung hyper ko po hindi na ako inaatake. Yung namamanhid yung ano ko, yung tuhod, nawala na ho yun. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bula. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ano pong magandang naramdaman niyo po sa pag-inom na ating Rice Coffee Mix, Sir Dondon from Sorsogon? Maganda po siya sa katawan, like doon po sa sa mga 3-in-1 na nabibili. Bakit? Ano pang problema niyo po sa inyo pong katawan at uminom po kayo na ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nanakit ang katawan, tapos meron po akong vertigo. Nung nakainom po ako niyan, medyo okay na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kakasano po ako ng Pili Camarines, sir. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyo pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo lang sa rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng left side ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Tonpa, Bicondad po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niya. Narinig po namin sa radyo yan. Sabi ko, itry natin yun. Yan po bagang tulak po garo, pero may akong mag-abad. Pero may nakasikitan akong
Opo kaya minsan mga 2 days po, di ako nakakaon. Kung nga, magaling po ang pag-ano po, pag-aga po ba yung pagmata ko, yun na po is ang namamatay ko, masinar na ako kaya, nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinuous niya ng agong. Sagot po na yaong pang-rice ko sinig, yaong pa kami dyan. Sa mga paraan tabay, try mo na nindo, tanganing manamitan manindo ang siram ng rice ko sinig, at ang epekto sa buhay nindo kung ano, kami talaga subok na. Pero manigit sa katarait mo sa igualdad, tagra-rice ko sinig man siya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Po, Si DC, taga saan ka DC? nararayan sa Lumbidig po. Kayo po ba yung nakagamit na kainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Yun na po. Ano naman ang nangyari sa buhay mo pag inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee, Ma'am Daisy? 2 taon na po kami man kasama ng asawa ko po. Hindi po nagbuntis ng 2 taon. Tapos po, nung nag-try po kami kayan kasi pinapakinggan namin po ikaw dito gabi-gabi at umaga. Opo. Tapos naka-anim na po yata kaming karton. Ngayon pong March, di na po ako dinaktaran. 2 buwan na po yung son ko. Ngayon, anong nangyari pag inom mo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Nabuntis po ako. Ha? Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix, 14 in 1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Masaganang tagumpay ang ating ipinapaabot sa bawat miyembro ng ating kapamilya, sa ating mga kapuso, mga kamag-anak. Abay, tadtad na naman po ng mga patunay, pahayag, paliwanag na maganda ang resulta sa ating mga kababayan. Kaya kung kayo po ay medyo problemado, hindi mapakali, abay eto ng pagkakataon na subukin at masubukan ang epekto benepisyo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. And of course, Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Abay, masarap, malinamnam, pagsabayin, paghaluin, pagtimplahin, sabay inumin ng mainit-init. Dahil ito po'y tumutulong sa pagpapakondisyon ng sistema ng ating katawan, lalong-lalo na ang sirkulasyon ng ating tiyan para mailabas anumang mga aberya, anumang mga diferensya. Kaya nga, wag na pong pahuhuli, wag na pong laging nagsisisi dahil meron na pong solusyon ang inyo pong mga kinakaharap na mga problema. Anyway, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, at tayo po ay sabayang napapakinggan sa iba't ibang himpilan ng mga radio station region-wide na kung saan abay sabay-sabay din pong nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal products. Ito po itinuturing nilang inuming herbal na kape, inuming herbal at tsaa na kung saan nakakatulong bilang cleansing. Uy, sandali lang. Gusto ko nga palang paabutan shout out sa mga nakikinig sa gawi po ng Daet Camarines Norte. And of course, sa gawi po ng Sorsogon na inaabot ng ating signal. Uy, shout out na rin. Maraming salamat sa pag-aantabay pakikinigan
sa mga taga Eson Japan Surplus. Diyan po naman sa Concepcion, Pequeña Naga City. Araw, gabi, umaga, tanghalit, gabi, laging nakaantabay, nakikinig sa programang Gusto Ko, Okay Ka. Sakta programang Tagumpay sa Kalusugan. Binabati nga pala natin, shout out sa magandang binibini na si Rachel Imbien at si Gilbert Villesa. Shout out sa mga nakaantabay sa atin, sa mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan. Abay, walang tanging napakagandang regalo sa buhay ng isang tao ang magkaroon ng kapayapaan at syempre pa ang maayos na pangangatawan at malusog na kaisipan na walang mga diferensya problema. Kaya nga nandito ang ating produkto na magiging katuwang po naman ninyo upang maibsan ang mga problema. Sa mga nakaantabay sa atin, live na live tayo ngayong oras na ito. Pwede kayong tumawag, shout out. Ang ating number sa 0930 556-3294. At syempre po naman sa ating Directory Information Hotline sa 0920-929-6657. Ulitin po naman natin ang ating information hotline. Pwede kayo makipag-ugnayan kung sakasakali man meron kayong mga natatagong kwento, mga natatagong karanasan sa paggamit pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Sige na, share mo na yan para tayo po'y maging daan, maging tulay na nagbibigay ng inspirasyon, ng impormasyon na talagang mapapakinabangan ng ating mga kababayan. Siya nga pala itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Anumang mga nararamdaman mo sa katawan, paano mo masasabing epektibo kung lagi mo nalang pinapakinggan? Paano mo masasabing langit kung hindi mo aalamin? Saglit lang. Hello, masaganang buhay! Yes, tama po ang number ng iyo pong tinatawagan na 0930-556-3294. Kaya nga, laging nagkakaubusan. Abay, patunay laang yan. Indikasyon na marami na ang mga natatauhan na mga kababayan po natin na nakakatulong ng malaki para maibsan ang mga nararamdaman nila sa katawan. Shout out kay Miss Rachel Imbiena at kay Gilbert Villesa na nakatabay sa ating saglit na pagbigyan natin ng hello, masaganang buhay! Hello, sir! Yeah, masaganang buhay, ma'am! Sino po ito? Opo. Si Miss Evelyn po ba ito? Tama po ba ako, Miss Evelyn? Oo, sir. Yun. Miss Evelyn, anong shoutout mo? Kamusta na pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Miss Evelyn from Sipokot? Go, go, go! Mabuti ho, sir. Mabuti naman. Anong bumuti sa iyong pakiramdam nang kayo po'y sumubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee, Miss Miss Philippines? Sige, anong kwento mo? Ano ang maisishare mo ngayong oras na ito? Sige, go ahead, ma'am. Ano ba maganda itulong sa iyo sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee, ma'am? Lagi na malapot ang katawan ko, sir. Basta may rice coffee. Ayun, laging malakas, maresistensya ang pangangatawan. Bakit? Ano pong problema mo dati? At talagang tinutuloy-tuloy mo hanggang sa ngayon. Mag-iilang taon na po kayong umiinom ng ating Rice Herbal Coffee, Miss Evelyn? Taon na ho. Meron ka bang naramdamang overdose or kakaibang pakiramdam sa loob ng 2 taong pag-iinom mo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Miss Evelyn? Mayroon ho ako naramdaman. Lumatak ang aking katawan. Tapos ano pa? Tapos yung hindi na ho umaatake. Ang alin, hindi na umaatake? Yung pneumonia. Pneumonia. O ano bang nararamdaman kapag may pneumonia? Di ba ang pneumonia sakit sa baga yan? Tama po ba, ma'am? Iba.
doon. Dati, nung may pneumonia ka, ano ang nararamdaman mo dati? Yung sakit na nagpapahirap sa iyong katawan dati, ma'am, na pneumonia. Pag nagigising ako umaga, inuubo ako at sinitelefon. Inuubo ka. Paano ang pag-uubo mo? Ha? May klima ho ba gayon? May plema ka. Buti hindi ka naman nagdudura ng may dugo. Hindi naman. Hindi naman. O, paano mo iniinom ang ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Miss Evelyn? Wala hong oras. Kung gusto kong uminom, kahit nga 4 na bisis sa isang araw. Oho! So, ibig sabihin na umulan, umaraw, abay talagang tinitira mo ang pag-iinom araw-araw ng ating Rice Herbal Coffee. 4 cups a day. Tama po ba? Ha? Oo nga ho, sir. Kaya madaling maubos yung 5 karton na binibili ko. Bawat bili ko, 5 karton. Aba, ang galing mo naman ha. 5 na. O, sige, hawag mong itapon na yung mga sisidlan, yung mga karton, yung mga sachet na ating Rice Herbal Coffee para ikay manalo. Sa mga papromo natin, Ma'am Evelyn. Ano po? Ha? O, sige. Opo. Ready ko na nga ho yung mga sachet. Ni-ready mo na. O, sige. Ready mo lang yan ha. Anytime. Anytime, ihulog mo na po yan ha. Sir, Po. tapos, pinakinggan ko yung sinasabi sa radyo. Oh. Sanaga lang daw yung, drop box. Ay. Tapos yan lang sa okay. Pwede man dyan sa Sipokot. Meron na po dyan sa mga butika pharmacy, ma'am. Ano po? Ha? O, sige. Opo, ay meron naman po dyan, ma'am, sa mga butika pharmacy drugstore, ma'am. Ano po? O, sige, sa mga nakikinig sa atin, ma'am, sa may mga sakit na pneumonia, may problema sa baga, ano ang mai-advise mo, ma'am? Go ahead po. Message niyo po. Yung mga nangyayari ang katawan, yung may mga sakit sa baga, mahina ang baga, bumili na siya ng rice coffee. Kasi nakakapalakas ng katawan niya. Ayun. Ma'am, sana balang araw makita kita ng personal, ma'am. Ano po? Ha? Oo. Sayang yung mga nakalipas na mga taon. Ha? Abay, may sabi nga natin, munting souvenir lang sana ako sa'yo. Kaya lang, hindi ka nakakaluwas ng ipong lungga, ma'am. Ano po? Ha? Sige, maraming salamat, Miss Evelyn. Abay, nakakataba po sa mga pasasalamat. O imagine, paano mo masasabing epektibo ang isang produkto kung hindi mo susubukin, gagamitin, aalamin. Kaya nga, anumang mga nararamdaman mo sa iyong katawanan, pwede po ang Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa inyo pong mga probinsya, sa public market, sa pamilihang bayan, dyan sa inyong lugar, available na po ang Rice Herbal Products sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, maging sa mga supermarket, sa mga convenience store. Magtanong-tanong na lang po kayo. Kasi kahit anong paliwanag natin, kaya nga sabi natin, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, kinakailangan diskarte na. Hello, masaganang buhay! Masaganang buhay, sir. May gusto daw makipag-usap sa'yo. O sige, sino po yan na gusto makipag-usap sa akin? Go ahead po. Hello, masaganang buhay! Hello? Yes, ma'am, masaganang buhay. Ano pong ating may paglilingkod, ma'am? Go ahead po. Ako po si Francisca Cañesa. Opo, ma'am, Francisca Cañesa. O, ilang taon na po kayo, ma'am? Narinig ko po kasi yung sa radyo na daw yung rice coffee. Oh. Gusto po mag-try niya na kasi may sakit akong diabetes. Diabetes. Ay, opo, ma'am. Pwede po ito. Kaya nga si Miss Evelyn, makapagpapatunay na siya mismo ang talagang hanggang sa ngayon, buhay na buhay. Siya mismo ang nagsishare ng ating mga epekto benepisyo sa kanyang katawan, ma'am. Ano po? I-try mo, ma'am, lalong-lalo na yung ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Ano po? Alam niyo po, sir,
Naglala po yung mata ko pati. Naglalabo ang mga mata mo kasi mataas po ang inyong pong blood sugar level. Pero ma'am, kung sakasakali, itry mo po sa mas lalong madaling panahon ang Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 kasi kaharap mo na, kasama mo dyan sa bahay. Yung isa sa natulungan si Miss Evelyn. Itry mo ma'am pag-inom. Kita mo buhay na buhay pa rin siya, di ba? Opo, kaya naglakas po akong gusto ko kayo makausap. So, ayan. So, itry mo, ma'am. Balang araw, hindi magtatagal. Basta't sinabi ko, hindi magtatagal. Makakaramdam ka ng kagaanan, kalakasan. Sabayan mo rin po ng panalangin, ma'am. Ano po? Okay na. Nakita mo baga, kasama mo dyan sa bahay, si Miss Evelyn. Talagang alive na alive, di ba? Nakita mo, may diferensya kanyang baga. May pneumonia, pero nang sinubukan niya, abay, nakita mo na kasama po pa sa bahay, ma'am. Ano po? Okay na. Nangingimay po baga yung pa ako, parang manhid. Ma'am, itry mo, ma'am. Kasi kahit anong paliwanag natin, kung hindi ka magdidesisyon, hindi ka gagawa ng paraan, lagi ka na lang nandyan, nagdadahilan na kesyo malayo, kesyo walang pera, ano mga pagdadahilan, abay mabagal talaga yan. Pero kung itry mo sa mas lalong madaling panahon, banatan mo na. Tirahin mo na pag-inom 3 to 4 cups everyday, ma'am. Ano po? Bukas sir, magpapadala ako ng pambili ng